Malayo naman daw eh. Daw nakalutok. Jadi kaya pangdawa ka taon. Wala, di wag na ito, yung alam rin tayo. Ha? Wag na alam rin. Huwag na. Pwede na, sabi ko tango. Sabi nga. Yan. Okay na lang. Okay na lang pala eh. Ulan. Ano po? Tuloy-tuloy pa rin. At yun yung team. Yung iba nasa padjak. Amuay. Bobby. Kuya Gatcho, Kuya Arnil. Siyempre paring Jason. Paring Jason in the house. Tatay Kanusi. Nadaklan sa buong. Sila yung bakal. Pang dawils. Ano na? Ano na di? Larong 8. 6 na dawil. Ha? Ibikot ko? Ihok ko? Dos. Bakal. Puting. Puting. Wall puting. Wall potting. Pinaka-tie din. Wala naman kasing second floor to. Kahit wala nang tie din. Malayo naman daw eh. Malayo naman daw. Biglan. May tubig pa rin yung bomba doon. Sige. Yan o, pinitan. Sige. Daw. Kinilat niya lang daw. Korin, tamo na sa ito. Boy. Simit ko kalit ka na. Ikaw sa sama mga bit, mga ano. Ikaw mo kalian. Sandali na. Nagbuka. Sige pa. Ha? Pinako mo dito. Dito mo pinako eh. Dito. Meron dyan Angat ko ba? atatay. Pakoy mo na. Sige na yan. Lagi ko to. Pako. Bising ko. Bising ko. Yan mo alam rin. Oh. Rudi 4. Go na lang go. Dito. Balindot. Dito na mama. Alam mo ito part. Alam mo para sigurado. Ang natatay. 40-40. Ay, pintahan. Ano talaga? Pako pa. Si tatay. Huwag kayong ano. Paulan ngayon. Pagbilo ka, kung siguro. Ayan. Laway-laway na. Ayan pa. Paitsara ko. Metro. Ha? Metro. Pag binagi, huwag mo na lahat dito dami. Ano? Wala, di wag na ito. Yung alam rin tayo. Ha? Wag na alam rin. Sige. Wag na.
Pwede na, sabi mo tayo. Sabi nga. Yan, yun na. Konti na lang. Konti na lang. Konti na lang pala eh. Konti na lang. Uwi na tayo. Konti na lang pala. Kamunan pa ng lamig. Nakamauna pa rin sila pagpasikat. Tama lang yun. Uy, pangdok-dok. Ang kuha. Dito, bukan pa, palagayan pare. Ay, kasama na to. Ito diyan. Pangdok-dok. Bayrak pag. Ay, mga kulit na ng baka po. Dami halok na. Nick! Yep. Dito wala na yung hollow block dito. Dito. Ano, hawak mo yun. Ay, yung bakal. So yan, at maglalagay ng bakal po si Kapuloy. Abang. Dawil. Kaya Hindi yan. Baboy. Hindi na muna yan. Yeah. Pagka di na nakita, nakabaw na yun sa putik. Ayun na po, nagpapakita ng gila sa stereo. Tagi sa makino kay kaso. Ayun pala eh! Tuloy. Pagkom mo sa bago. Naiwan mo pala sa taas eh! Pag kumain rin. Po, abang. Mga abangers. Wala na. Tayo natin pa tayo. Paro-paro G. Ah! Ano, isaksak na? So, ano ko, isaksak? Apa dito, nagsak ka? Hindi ko pinatawag kayo yung vlogger. Pinigpitan ko na lang ako ng ganda. Grab talaga yan. Ayun na po, posisyonan ni Carter sa taas. Lagi ng alulod. Isang vlogger patay, mataas ng kuryente.
Yan, magibayan. Yan na si Babaw. Patay, survival. Isang pipis na nun, oh. Survival na. Hello! Abot ko na. Lahat. Malapit ang cellphone eh. Malapit ang kuha ng cellphone. Ay. Baga, dito magapuhan na yung agi. Ayan po yung ano, ginawa namin ni Kuya Joel. Siyempre panibagong vlog na to. Ayan. Kanina yung paghukay. Kasi nga naman yung paglagay namin itong bakal. Ito na siya. Puting. At tubusan siya ngayon. Tapos nilagyan namin ng dawil. Ayan. Tulong muna tayo sa pagbuhos ng poste. Ayan sila. Bubuhos sila. Okay. Doon nakalutok. At buhos ng puting. Halo ka! Halo ka, isa! Isa ko! Magto! Ano ba? Nagsama pa. Buhangin! Tatlong buhangin! Tatlo! May bawas ba? May bawas semento? Yung isang simento. Repair. Ano ba yung nandun? Bawas ba yun? Ulang mo. Bawas ba yun? Oo, ang dami. Ha? Dagdagan ng buhangin na, kukulangin pa yan. Sobra? Kalahati na ba? Oo. Hindi, sa tama-tama, makapal na yun. Mga ganyan yun. Ayan, salamat kay tatay na nag-video. Tatay Kalusik. Amoy! Amo! Tatay Kaluti! Babiyaya mamaya. Mamaya? Ingat, ingat. Hindi na Babaya. mapapawat. Biyahe pala si tatay mamaya. Ingat sa biyahe. Ayan, na kalahati na yung nabuhusan. Mali maghalo ulit para matapos na yan. Para tumigas na. Hindi kaya pang dalawa katawan.
ganito po. Pagdagawa mo. Adjust. Pwede na umusog. Adjust. Ganyan yung sumunta na. Huh? Let it be. Shine, shine. Rain. Take you to joy. Ubusin na to. Pwede po tayo ito. Angat naman sa plano. Yaman o. Nagkuha pa kasi tay-tay. Hindi makainok ng kanin. Agay. Oh, balik. Go, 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 go. Bukan ang yaw. Ubus yan. Bukan dito. Ubus yan. Kapalan yan, kapal. Inaano ko lang naman. Yan, wala akong problema, wala pang hanggang. Go, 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 go. Umusog lang ako. Ay, pumantayan. Alam mo, tama na. Matibay nga yan. Mababalik yan. Patong ng ano, block. Sige. Sige. Saksak mo na. Pantayin mo lang, Joe. Ha? Pantayin mo lang. Oo, pantayin. Pantayin na, dapat buwan. Batanggal kita sa karoy. Lagyan mo na yan ang alam. Ikaw! Lagyan mo na yan. Mulo! Ha? Ha? Malo! Mulo! Oh, imulo! Bakit ang ano ba ito? Ha? Imulo, puno! Tulog ka na. Banglo. Pangahiraba. Bigyan mo lang. Painta to. Painta to. Yan. Painta to. Yun. Okay! Okay. Go! Okay, it's alright. Ayan at nilili-out na.
Dagang kape, ligay mo. Para makita. Lili out para sa asintada. Ito. At yan po ang dito ng vlog na to at maraming salamat. Yan, bye bye.